dito? First time ko dito eh. Clark City, ano yan? Front Mall. Oh. Bago lang. Bago yan? Ano, medyo makitid lang po siya. Parang ito lang yung pinaka-central talaga, no? Yun, papasok na po ng Anong meron doon? may airport po. May Yung airport. Yeah. malawak po. Parang sa Saan yung Balibago area? Ito na ba yun? Yung Malong Highway po, Balibago po. Saan yung way airport? Doon ang airport. Pero yun po sa mga yung nakauwi ito, tapos dyan, tapos Dami na pala mga hotels. So this is part of Angeles City. Yes, sir. So Dao siya. Dao siya, di ba? Ito ba Dao? Yung Dao, Mabalacat po yun. Mabalacat City. Iba rin yung Bawlacat? Boundary yung Dao sa Angeles. Boundary. Yung pinakadulo ng Angeles, nakadulo ng Balibat. Bale yung ang Dao is part ng Mabalacat, Yes, yes. not part of Angeles. City na pala yung Mabalacat? Okay. Talaga? Dami ng city oh. Pati Kapas, gagawin din nilang city rin din. Ginagawa na ng city yung labas. Kasi marami na daw silang, malaki na daw yung income nila. Pero yung Tarlac kasi medyo marami pang dugdug na barangay yun. Oh, Saan po kayo, Sam? doon sa Sa Tarlac? sa Kapas. Cristo Rey. Gusto rin eh, malayo po. Yun yung papasok. Oo. Pero gusto ko yung ganun kasi ayoko ng city-city talaga. Gusto ko yung meron pa ring green. Pumapasok ako dati doon kasi driver ako sa Pag-ibig, may subdivision doon. Oo. May bumili nga ako ng doon eh. Bagong subdivision, Santa Cecilia. Alam mo yan? Santa Lucia. Kasi malapit sa New Clark City. Yun kasi ang ko, gusto ko. Matagal ka na sa Pilipinas, Sam? Bakit marunong ka mag-Tagalog? Uy, Bisaya man ko. Ba't Chua yung apelido niya, Sam? Bakit? Mura pang Chua na Bisaya. Oh. Kasi ako Mindanao, so hindi ako. This is my first time to move. Gusto ko lang talaga yung New Clark. Kasi nga bago siyang, di ba? Bago yung city, bago talaga lahat. So hindi tulad dito na traffic. Doon walang traffic po. Walang yan, wide roads, So tingnan natin 5-10 years from now. Sure. Maraming tao niyan. For now hindi pa. Pero yun, I position myself na para marami pa rin mga beggars, no? Sa bundok, native people. Mga kuan. Mga eta. Bumababa pa per month kung sa mga stoplight. So kaya maganda ba yung ginawa ko? Nag-move ako dito. From From Mindanao. Okay na. Basta may business po kayo dapat dito. Meron din. Yun lang. Yun pala ito ng calling card. Para may ganito. Meron akong travel agency. Saan po? Traffic na rin pala, no?
Saan yung pinaka Angeles City proper? Ito na ba yun? O hindi pa? Ay, hindi pa malayo pa. Sa palengke po. Ah, okay. Dulo na po ng Angeles Valley. So ito yung sa Clark Freeport area. Hindi pala nila naayos din yung ano, urban planning. Mas maganda yung sa New Clark kasi talagang binago lahat eh. Oo. Dito parang ano pa rin. Same old style na ano no? Marami na rin palang mga hotel ano? Maraming hotel po. Maraming mga foreigner doon. Sa Balibago maraming foreigner, di ba? Diyan pa yung sikat na maraming babae sa walking street. Eclipse? Ah, ano yan? Walking street. Walk-ins. Ah, nightclub. Maraming. Kasi maraming kano dito eh. Maraming dollar. Mas maraming nakuha tayo mga Koreano ngayon. Oh, Koreano no? Gusto rin nila dito eh. Anong maganda? Ang init-init ko. Init-init eh. Uy, ang ganda ng mga trees oh. Kala ko dati yung New Clark malapit lang dito. Ang layo pala. Nag-taxi ako tapos uy, ang layo pala dito. Taxi po kayo hanggang doon? Oh, gabi kasi ako dumating. Magkano po seryoso? 1-3? 1-2 something like that. Ano yun? Naka-meter yun. Blue taxi po. Oh, ako yung sa SM. Ano ba yan? Blue taxi ba yan? Ang layo. Sabi ko, ang layo pa. Akala ko malapit lang siya. Buti po sa terminal yung butang yung 10 ganyan. Uy, pauwi ako. Sa Sa Kapas. meron pong bus na diretso hanggang New Clark City. Wala. Ano Wala pong pa. sasakyan mo? From Kapas, merong mga tricycle. Hindi, pero meron po. Ha? Bus na papuntang Kapas po. Papuntang na... Yeah, Puntang Tarlac yata sila, something. Kasi yung mga papuntang Tarlac. Ha? Papuntang Kapas din na Oh, mayroon din yata ano eh, parang jeep or something. Iyon kasi sinabi nila doon daw sa daog. Tama ba? Hindi, second time ko na to, so I'm pretty sure. Tama yan. hindi po kayo nag-taxi ulit. Ha? Hindi kayo nag-taxi. From there? Ang layo. Oh, ang layo. Yung bus, ano lang, 80 pesos lang. Compare sa 1.3 nito. Mas mahal pa nga yung sasakyan ko from here to the terminal. Tapos from Kapas to Cristo Rey, mas mahal din. Tricycle. Okay, tracing yun po na mula Kapas hanggang Cristo Rey. 80 ang singil nila. Okay, yun po yun. Malayo. Ganun ba? Ay.
Ito yata yung hindi okay. No, di ba? Ang lapit lang. Yung blue taxi. Ah, ito rin, di ba? Asan na ba yun? Ano sa unahan? Ito na ba yung Balibago Street? Ay, hindi daw. Yun po yung kabila. Ah, sa kabila. Ito. Di pa ba, ano? Tapos ang election? Di ba tapos na, di ba? Salamat na sila. Nako, ang dami na naman nilang pera. Nagpapasalamat na sila sa salamat sa mga Yung pagkukunan na naman. pagkukunan na naman kami. Nasa na naman. Ano ba yan? Russia. Traffic na. Ay, nak. Talaga. Meron ka bang kilalang nagbibenta ng sasakyan? Sikanan? Ano sa sakyan po mga ano? Ay, kahit kalito lang, Mitsubishi. Automatic. Automatic. Sakyan sa mga depende. Gusto ko na siya. Mura lang. Bigyan kita ng calling card. Sige, sige. Para, ano, Pag ano, may nakita ako sa sakyan, picture lang mo send ko sa'yo. text mo lang sa akin or something. Hirap ko lang sasakyan kasi. Honda, gusto mo dyan? Ha? Honda. Mahal yata yung Honda, di ba? Magkano? Hanggang 200 CRV. Ilang mileage? Pwede pa. Pag nakita ko. 200? 200, hindi po siyempre. Marami na po. Ah, marami ng mileage yan. Mga 50,000 sa ano, mileage. 50,000 na. Bago pa lang ba yan? Kasi sa akin, 4 months pa lang. 22,000 na. Ganon. 4 months pa lang. Ikaw, full time kaya to eh. So, basta yung araw-araw na kalahating araw. Eh, Pampanga lang naman.